Samantala, hindi kabilang ang Pangasinan sa mga lugar na nasa ilalim po ng food security emergency dahil sa sapat at higit pang supply ng bigas sa lalawigan. Ayon po sa National Food Authority or NFA Pangasinan, handa sila magbigay ng bigas sa mga apektadong lugar sa ilalim po ng deklarasyon ng Department of Agriculture. Sa kasalukuyan, mayroon pong 460,866 na sako ng palay at 26,201 na sako ng bigas sa mga bodega ng NFA Pangasinan. Ayon kay Shorin Manglinong, Acting Assistant Branch Manager ng NFA Pangasinan, ang kanilang opisina ang magsusupply ng bigas sa mga lalawigang nangangailangan. Ibibenta ng NFA ang bigas sa mga local government unit at government-owned and controlled corporations at iba pang ahensya ng gobyerno sa halagang 33 pesos kada kilo. Habang ang mga mamimili naman ay maaaring bumili ng 35 pesos kada kilo. Sa susunod na 6 na buwan, nakatakdang ipamahagi po ang 150,000 metric tons na bigas sa buong bansa. Ngunit maaaring magbago ang tagal ng distribusyon depende sa galaw ng presyo sa merkado. IFM News. IFM News. IFM News.